Yeah, so today is May off. Ang hyper ko, diba? So, it's Tuesday and yeah, as usual, lagi kong off pag Tuesday and then lagi din akong cleaning time. So, as you can see, medyo makalat lang naman yung bed ko. Then yung table, onting mess din. Yeah, but onting linis lang sa room ko. Pero more in vacuum ako today. So, ayun. Okay, and this me trying to be healthy, making some milkshake. Just literally milkshake. Refrigerated fruits, and then just some milk. And then I just blend it. That's it. Because I don't have yogurt or anything kind of juice here. Kaya milkshake. Next time na ako gagawin ng smoothie. Pero pwede ako mag-grocery today. Bibili ako ng mga healthy stuff. Totoo ba to? Ako. Magda-diet? Sige na nga. Paninindigan natin para sa ikabubuti ng Pilipinas. Ay, hindi pala. Ikabubuti ko. Kasi nakikita nyo naman, di ba? Oh, di ba? Oh, ayan na, oh. I'll put in a cup. Ito yung tsura niya. Then, kain tayo ng daming kanin. Food is life, you know. Pero okay lang. Pero hindi lang naman to, no? Hindi na ako hihirit. Ayan. Yeah. Mukha lang siya madami. Mukha lang siya madami, pero unti lang yan, guys. Ano ba? Slow. Sino kaway-kaway sa mga nanonood ng Friends dyan, ha? But I'm still in season 2, episode 20. Kaya, ayan. So, lalafang lang ako. And then, yeah, maglilinis ako ng house. Okay. So, I'm done eating, guys. Dami, no? So, I'm done eating, Then, tatapusin ko lang tong Friends, and then maglilinis na ako. Katamaran overload. Alam niyo ba yung feeling na sabi mo, isang episode lang. And then, mamaya-maya na, hindi, isa lang. Tapos hanggang sa natapos mo na yung season 2, nasa season 3 na ako, hindi pa ako nakalinis, diba? Ang saya. So, good luck to me. Basta, good luck. Hindi man ako magkakawiskamtot, lumabas na sila. Ba't ang sakit niya? Ang weird mo, Jasmine. Sige na nga, babay na nga. Nag-vacuum lang ako! Pagod na ako! I live it how I get it. Yeah, religious. I just always had opinions. My daddy told me, listen, you better
better get some money and I die, go to prison. So You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. Why? You really ain't going nowhere without a fight. Here before, mess it up, talking that shit. I think I'm falling in love with you. In my life, in my head. Hirapan mahal mo, wala kang sumbat, dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos. Ang puso kong ito nang di umak. Dahil dalawa kaming mahal mo, wala kang sumbat na maririnig. Hi guys, so I'm back and then I'm going to Angel's house na. So I decided to put some makeup on. Wala, nagpa-practice lang kasi ako mag-makeup. So, ayun. So, I don't know if ganun siya. Okay lang siya? Yeah, that. I don't know. Basta, ayun, no? Pak na pak, hindi pantay ang muka sa leeg. Ang white ng leeg ko. Hoo! Ano ba namang muka ito? Hala, oo nga, di pantay. Bakit pag sa mirror ko tinitingnan pantay siya? Bakit sa leeg hindi? Ang weird. So, yeah. That's it. So, see you guys later. Hey, ang liwanag. So, I'm going to Angel's house na. Kinda weird ang vlogging outside. Pero okay lang yan. Carry boom boom. Wala pa naman nakakakita. Pag may tao na, tsaka natin ibaba. Ayan na. Medyo okay na. So, it was kinda weird. So, hindi ko sasabihin ko. Pero basta yan, nagbablog ako sa outside. Then, magbabas lang ako. Ang bus ko is 4:22. It's already 4:12. So, may 10 minutes pa ako. Abot naman ako. So, babu! Hi, Angel. Nagtatago siya. Hindi niyo po makikita. Hello. Wait, tutulak ko ulit. Kaso baka maano yung... Yung bag mo maganda masisira microphone pa. Wow! Pambayad ka ng utang, wala eh! Wait lang, di ko naka... Ah! Ano ba ako mabigat? Hindi, one hand kasi. Ah! Ah! Nakaka-enjoy din magtulak. Ang sakit sa kamay! Ah! Hiningal ako. Ito na ito. Actually sa atin. Nagpo-photoshoot kami. Ang lamig-lamig, diba? Okay lang yan. Tapos na kami mag-picture. Ang lamig sa kamay. Ngayon pa lang kita nasama sa vlog na official na vlog talaga. Yung ina-upload. Ngayon pa lang. So, this is Angel. Ang kauna-unahan kong kaibigan. Wow! At wala po akong balak kalimutan siya. Yes, yes. So, yun. San? Nasa Frank Park to? Ano pangalan ng park? Wala. Wala nakalagay. Basta sa may West Meadowlark. West Meadowlark Park. West Meadowlark Park. Noong kami nag-Camerot photoshoot. Pero yung model hindi magaling. Kaya, wala din. Kahit anong galing ng puta. Yeah, I'm with this kiddo. Oh, be careful. Oh yeah. Ano oras na? 5 something, no? Yeah, 5 something. 5 something pero ganito pa siya kaliwanag. So, hello spring! Hello summer! Magkikita na tayo. Kaya nga niya, nahiya na mag-vlog. Madami ng kotse. Hindi siya nag-hi.
Sino? Yung... Diyos ko po, lamig! Ang namda ng kamay ko. Ako din yung kinis ng mukha ko dyan eh. Tara na, bes. Ayun. Cute pa. So, sobrang gandang-ganda kami sa itsura namin dito. Kaya nga, instead of looking sa lens, lagi ako sa screen tumitingin. Kasi nga, gandang-ganda ako sa sarili ko. Kahit man lang dito sa camera to, maramdaman kong maganda ako, diba? Oo. Ako nga na. Dito lang. Bihira lang masabihan ng maganda eh. Dito po, love letter 202. Love letter lang ha, walang bills. Pati food promotion. Ay. Tanggalan ng sapatos, agad-agad eh. Hidriana. Ayan. Ay, ang bango tita. Loosen up! Wow! Hi, Adrian. Hi. Hello. Nag-aaral siya. Grabe. Okay lang yan. Yay! Luto ni tita. Hindi ko alam kung masarap ha. Masarap yan tita. Gawain nyo eh. Mukhang masarap lang. Mukha lang. Bye-bye! Bye-bye! See you tomorrow! Bye-bye! See you! Yep. Ito ba? Hindi ko sure. Yeah, I take an Uber. Hi! Hi guys! So, I just got home from my gala. From Angel's house. So, nag-movie night lang kami and then kumain doon. Then, that's it. Yun lang ginawa namin. Then, konting chika-chika, syempre. Yun lang. So, thank you for watching this vlog. Thank you sa walang kwentang vlog na to. So, bye!